Mitch! Asan ka? Ano ba yan, Tay? Ang aga-aga ang ingay-ingay mo. Halika nga dito. Mag-usap tayo. Bakit nahilindig ka na naman? Di ba sinabi ko sa'yo, wag kang mangungutang sa ganyan? Dahil mababaon ka lang sa utang. Teka nga, Tay. Saan nyo na naman ba nalaman yan? Huwag mo nang ipagkaila. Nandun yung naniningil kanina sa tindahan ni Ruby. Hinahanap ka sa akin. Tay, last na po yan. Wala kasi akong perang pampacheck up, kaya ako nagawa yun. Kaani mo lang nung isang araw, wala ka na kagad pera? Hindi na nga ako humihingi sa'yo ng bigas? Kahit bukid ko ang sinasaka nyo? Pasensya na, Tay. Nagkulang kasi ang ani namin eh. Parehas lang kayo ng kapatid mo. Paano na lang ang buhay nyo? Pag nawala na naman yung sinasaka nyo. Ang dami-dami nating bukid noon. Saan na napunta? Nabinta lahat dahil sa walang katapusan na linting na yan. Tay naman, huwag ka namang sumigaw. Nakakahiya sa kapitbahay. Babayaran ka rin namin pag nakaluwag-luwag na kami. Kailan pa, Mitch? Kapag pumuti na ang uwak at kapag namatay na ako? Huwag ka naman magsalita ng ganyan, Tay. Ewan ko sa'yo, Mitch. Saka ka na lang siguro magtitino. Kapag tuluyang nawala ang kaisa-isang bukid na meron ako. Tay naman. Si tatay talaga. Ang hilig makialam. Uy, buti pa si MC. Pamol-mol na lang. Mukhang may bagong bag si Kaya. Makapunta na nga rin. Last na to. Magsha-shopping ako. Mitch, kung may lakad ka na naman Oh, kuya. Bakit? Anong sadya mo? sasabihin ko sana, Na ano? ipapaalam ko sana sa'yo na ako na ang susunod na magsasaka sa bukid ni tatay. Di ba tapos ka na? Kaya ako naman sana sa darating na anihan. Nasabi ko na yan, kuya, kay tatay. Na ako muna daw. Total, marami ka namang naani nung nakaraan. Wala eh. Nalugi kasi kami ngayon. Ano? Di ba ang usapan natin, salitan tayong magkapatid? Tapos ngayon, uulit ka? Hindi naman siguro tama yan, Mitch. Eh kuya, nalugi nga kami ngayon. Tsaka may pera naman kayo ng asawa mo ah. Baka pwedeng ibalato mo na lang sa amin yung pangalawang anihan. Sinong may sabi sa'yo na may pera kami, Mitch? Pare-parehas lang tayo. Eh kung ginagamit mo sana yung utak mo, di sana marami na kayong ipon ngayon. Anong ibig mo sabihin, kuya? Na mahina ang utak ko? Bakit? Hindi ba? Sa tingin mo, tama ba yung nakikipagsabayan ka sa mga kumari mong mayayaman? Na bumili ka ng kung ano-ano na hindi naman kailangan? Mas inuuna mo pa yung luho mo kaysa mag-isip kung paano palalaguhin ang pera nyo. Hindi mo alam ang sinasabi mo, kuya. Totoo naman Akala mo hindi ko alam? Kapag hindi mo nabili ang mga gusto mo, maglilinting ka para may pambili ka? Kaya ka nababaon sa kakalinding na yan dahil hindi mo mapigilan ang inggit sa sarili mo. Umalis ka na nga dito kung wala ka naman magandang sasabihin. Basta, ako ang magsasaka ngayong pangalawang anihan. Tapos ang usapan. Kuya! Makaalis na nga lang. Ay, O ano yun, anak? Bakit? Parang mainit yata ang ulo mo. ano yung sinasabi ni Mates? Na siya daw ulit ang magsasaka sa susunod na anihan. Ano? Ang ganda ng usapan namin noon na magsasalitang kaming magkapatid. Tapos, ganyan? Wala akong sinabing ganyan kay Mitch, anak. Kaya mo't kakausapin ko yung kapatid mo. Yan talagang babaeng yan. Palagi na lang siyang ganyan. Hayaan mo na, anak. Pagsasabihan ko. Pagsabihan yung mabuti ang anak niyong yan. Pag di ako nakapagtimpe, makakatikim sa akin yan. Intindihin mo na lang yung kapatid mong yung Berto. Alam mo na ang bound sa utang yun. Tama na yung pag-iintindi ko, tay. Kaya hindi natututo yan eh. Kasi kinukonsinti nyo. Ano? Hihintayin mo pang mabenta na naman ang lupang napundar mo? Pati yung mga alaga nyong hayop, nabenta. Dahil dyan sa lending ng magaling mong anak. Kung nabubuhay lang sana yung nanay nyo, di sana tayo abot sa ganito. Sige, anak. Pupuntahan ko ngayon yung kapatid mo at kakausapin ko. Sige tay, samahan ko na lang kayo. At baka iba-iba na naman ang sabihin ng babaeng yon. Sige, anak. Timich!
Halika muna dito, wala dyan si kuya. Bakit? Saan pumunta ang kuya mo? Hindi ko alam te. Pero sabi niya, babalik din daw siya agad. Kaso yung susi, nasa kanya. O sige, hintayin ko na lang siya dito. Sige po, mauna na ako. Mainit rin kasi. O sige. Ay, nakakapagod. Di bale, nag-enjoy naman ako. Marami naman akong gamit. Sa susunod, cellphone naman. Mitch, mukhang nasisiraan kaya ng bait ah. O tay, bakit kayo nandito? Ngayon mo sabihin, mates, yung sinabi mo sa akin kanina. Bakit? Ano ba yun kuya? Nagmamaang-maangang ka pa? Yung sinabi mo na ikaw ulit ang magsasaka? At pumayag si tatay? Wala akong sinabing pumayag siya kuya. Ang sabi ko, kakausapin ko pa lang siya. Tumigil na lang kayong dalawa. Asan ba yung asawa mo? At siya na lang kakausapin namin. Wala siya dito tay. Siguro namasada siya ng tricycle. Namasada o nagsabong? Tumigil ka nga kuya, namasada siya. Tay, ngayon ko pa lang po sana sasabihin sa inyo na kung pwede, kami muna ng asawa ko magsasaka ngayon. Tutal, marami namang naani si Kuya Berto nung nakaraan. Lugi kasi kami ngayon tay, babawi lang sana kami para makapagbayad kami ng utang sa inyo. Mitch anak, ang usapan ay usapan. Ba't kasi hindi kayo nagtatabi ng pera kapag umaani kayo? Kaya tignan mo itong kuya mo, maski na papano, may naitatabi. Kaya nakakaahon na. Pinipilit naman namin mag-ipon tay. Kaso, pag may emergency, nagagamit namin yung pangpuhunan sana namin. Anong emergency, mates? Ang sabihin mo, emergency inggit. Paano hindi mababaon sa utang yung anak nyo, tay? Tignan nyo naman, nakapag-shopping ka na naman. Sasabihin mong wala kang pera, pero may pambili ka ng pangluho. Minsan lang naman kuya eh, tsaka nakasale yan. Kaya mura lang ang bili ko dyan. Alam mo, wala kang mapapala sa inggit na yan. Kung gusto mong makipagsabayan sa mga kumari mo, umpisan mong magbanat ng buto. Hindi yung uutang ka para lang may pambili sa mga gusto mo. Tama na! Sa tingin ninyo, matutuwa ba yung nanay ninyo kapag nakikita kayong ganyan? Dadalawa na nga lang kayo, hindi pa kayo magkasundo? Paano kaya kung ibenta na lang natin yung lupa tay, para may puhunan tayo sa negosyo? Nag-iisip ka ba talaga, mates? Kaisa-isang lupa na lang ni tatay. Gusto mo pang ibenta? Eh di bilhin na lang natin ulit kapag lumago na yung negosyo natin. Sana ganun lang kadali yon. Pero hindi. Patawarin mo ako, mahal, kung hindi ko mapagbati itong dalawang anak natin. Kaya ka naman. Patawarin mo ako kung hanggang ngayon, hindi pa rin sila magkasundo. Naman ah. Bakit? Anong kasalanan ko? Kala ko, pag nabenta ko na yung ibang pundar natin, Ano yung kasalanan ko? magbabago na ang bunso natin. Mali pala ako, mahal. Sige, sabihin mo kung ano yung pinagmamalaki mong kasalanan ko. Bakit? Saan ba kumuha ng pangpiyansa yung asawa mo noon? Di ba kay tatay din? Baka nakakalimutan mong binenta din ni tatay yung sasakyan niya para makalaya ka. Hindi ko nakakalimutan yon. Buti ako, unti-unti kong nababayaran si tatay. Ikaw, mas inuuna mo pa yung mga luho mo. Tumigil na kayo! Huwag mo kong pakialaman sa buhay ko. Magbabayad ako kung kailan ko gusto. Sumasagot ka pa? Talagang wala kang kwentang kapatid. Mas wala kang kwenta. Sana hindi na lang kita naging kapatid. Tama na! Kung gusto nyo, magpatayan na lang kayo dahil wala ring mangyayari kung parehas kayong hindi magpapakumbaba. Hayaan nyo, malapit ako sumunod sa nanay nyo. Kaya sa inyo na, yung lupang pinag-aawayan nyo. Tay! Kasalanan mo to. Tay, mukhang marami tayong aanihing palay ngayon ah. Oo anak, buti na lang, alagang-alaga ng kuya mong bukid natin. Oo nga tay, ikaw ba naman halos tumira na sa bukid natin? Siyempre naman, para hindi masayang ang pagod. Di ba, tay? Ang sipag mo talaga kuya. Kaya dapat magtulungan kayong dalawa dahil sa inyo rin mapupunta yung lupa naming dalawa ng nanay nyo. Talaga po tay? Oo naman anak, Sana lagi pong ganito tay no? kaya nga anak, sana wag kayong magbago. Dadalawa lang kayo, kaya sana mas magmahalan kayo. Dahil darating din ang araw na mawawala kami ng nanay nyo. Gusto namin na panatag ang loob namin at magkasundo kayong magkapatid. Huwag kayong mag-alala, tay. Dumating man yung araw na yon, sisiguraduhin ko hindi ko pababayaan ng kapatid ko. Pero sa ngayon, mag-enjoy muna tayo. I-enjoy lang natin ang buhay natin, tay. Habang malakas pa kayo ni nanay. Salamat anak. Tawagin muna yung nanay mo, Mix, para kakain na tayo sa loob. Sige po tay.
Tay, si nanay na naman ba ang iniisip mo? Hindi anak, naalala ko lang yung buhay natin noon. Kung gaano kasaya nung nabubuhay pa ang nanay ninyo. Ganun ba, Tay? Ano bang sadya mo dito anak? Sasabihin ko lang sana sa inyo, Tay, na hayaan nyo na si Mitch ang magsaka ngayon. Baka matindi talaga ang pangangailangan niya. Sigurado ka ba niyan anak? Opo, Tay. Nakausap ko na yung asawa ko. Naunahin muna namin yung negosyo namin sa palengke. Ang bait nyo talagang mag-asawa anak, kaya mabilis kayo nakakaahon sa buhay. Oo, Tay. Maswerte talaga ako sa asawa ko. Kahit minsan na akong nagkamali. Sana anak, matahuan yung kapatid mo. Huwag tayong mawalan ng pag-asa, Tay. Tara, puntahan natin si Mitch para hindi na magka-problema. Tara anak. Mitch anak, Oh, kayo po pala, Tay. anak, may gusto daw sabihin yung kapatid mo. Ako din, Kuya Berto. May sasabihin ako. Ano yun, Mitch? Sige, mauna ka na. Pasensya ka na, Kuya, ha, kung gusto ko na ako ulit ang magtanim. Aaminin ko, baon kasi kami sa utang ng asawa ko. Gusto ko kasi makabawi agad kami at makabayad ng utang. Kaya naisip ko, kami ulit ang magtanim. Pero naisip ko rin, Kuya, na kailangan nyo rin ng pera. Kaya sige, kayo na lang. Mag-aantay na lang ako sa susunod na taon. Maghahanap na lang ako ng trabaho para makatulong sa asawa ko. Buti naman, naisip mo yan, Mitch. Tama yan anak. Mas uunahin ko na pong bayaran ng utang namin kaysa bumili ng kung ano-ano. Siya nga pala, Kuya, ano yung sasabihin mo? Payag na ako, Mitch, na ikaw munang magtanim. Mas kailangan nyo ng asawa mo kumpara sa akin. Talaga po, Kuya? E paano kayo ng asawa mo? Huwag mo kaming alalahanin ng asawa ko. Pumayag na siya at nakapag-usap na kami. Sigurado ka, Kuya? Paano kayo niyan? Sa palengke muna kami magpupokus ng ate mo. Basta, sipagan nyo lang para marami kayong maani ngayong anihan. Mahal pa naman ngayon ang palay. Salamat, Kuya, ha. Maraming salamat talaga. Mahal, tignan mo yung mga anak natin. Kaya sarap nilang pagmasdan pag ganitong magkasundo sila. Sana lang, ganyan sila hanggang pagtanda nila. Uy, Tay, natulala ka na dyan. Pasok na tayo sa loob at may hinanda akong pagkain. Sige tayo, tara na. Sige, tara na.